kahit paano yung nakausap yung ano, message nyo lang. Ayaw ko kasing mag-message sa hindi naman ako sigurado. Sabi ko, kunwari kaibigan kita. Sabi ko, may friend ako na parang nagkamali ng transfer sa pangalan mo. Natanggap mo ba or ikaw ba yung person na nakakuha ng pera? So yun, nag-respond na siya. Guys, good morning. Nagbabalik ang Lakay Tracker. At ayan, nandito tayo ngayon sa Montreal, Quebec. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa guys, no? Direct to the point na ako dito. Pagigising ko lang actually kasi katatapos ko lang mag-deliver dito sa location na to. Ito, nasa tabi ko yung malaking deliveran pero nandito na ako sa labas. Walang mapagparking kaya nag-park muna ako sandali rito para bunuin ko yung aking driving hours para makausad tayo. Paggising ko, mayroon akong nakitang message from isang kababayan natin, Michelle Pascual na taga Saskatchewan. Masugid daw natin siyang sumusuporta sa atin at nanonood sa atin. At minessage daw niya, guys, minessage daw niya si Christy Elvis tungkol doon sa nawala naming pera. At sumagot naman si Christy Elvis. Ipa-plus ko sa screen nyo lahat yung pinag-usapan nilang conversation kasi bago ko gawin ng video ito, kinontak ko muna si Michelle. Gagawa ko ng video tungkol sa isang concerned citizen na tumulong sa amin upang ma-retrieve namin yung pera na $500 na pambayad sana namin ng bahay. Ayan, kasi kausap ko siya kasi kanina, ulitin ko, paggising ko, yun nga, na-receive ko yung message niya at kinontak nga daw niya si Christy Elvis para dun sa 500. Ayoko naman kasi mag-contact guys ng isang tao na hindi ko naman sigurado kung siya yung sa dami ng Christy Elvis, hindi mo alam kung taga saan yung Christy Elvis na yan eh. Pero ito si Sister Michelle Pascual, pa-plus ko yung kanyang ang kanyang picture diyan sa harapan ninyo. Ay mabait naman daw yung tao at mabuti at ayan, ipapakita ko sa inyo yung kanyang ang tawag nito, yung pinag-usapan nila. Sabi niya, "Hi, not sure who all these people are but the money has been sent back." So ibig niyang sabihin ni Christy Elvis, ibinalik daw niya. Sabi, "I dealt with my bank to get them to take it out." So pumunta siya sa bangko niya para ilabas o ibalik yung pera na yon. This person has attempted twice in May and July to send me money and then successfully the other day. Oh, yun nga, yung nag-success nga daw yung pera nung ipinadala ni Mrs. kagahapon. Nung nakarang araw. Ayan ang sinabi niya dito. So I call my bank and then sign paper for them to take it out. It's out of my account, so they need to contact their bank. I never accepted the first two transfer in the summer, so please have them remove my information for their banking. Ayan. So katunayan lang guys na itong ginawa kong video o itong video na ipinapakita ko sa inyo ay totoong nangyari. Hindi kami gumagawa, hindi ako nagpapalsificate ng kung anumang klaseng video para lamang makagain ng views. Ipinapakita ko sa inyo ito at least kahit papaano kung mayroon man sa inyo na mangyari ang ganito at may way na ma-retrieve yung pera, gawin ninyo. Ang point ko at point naming mag-asawa is para ipakita sa mga tao na gumagawa kami ng video based from our experience, daily life experience, mga event, mga karanasan sa work ko, sa family ko. Hindi kami nagpapabricate, hindi tulad ng mga sinasabi ng mga katulad nito. Babasahin ko itong buzzer kong itong si Big Mac Burger. Sabi niya rito, ipa-plus ko dyan, sabi niya,
bola itong vlog na ito kasi when you transfer, naka-define yung receiver tapos yung phone number or email na naka-define, when you do not give them the password or pin code, they will not receive the money. Nambobola lang itong sila kay para ma-morbius. Yan yung sinasabi ni Big Mac Burger. Hinders na hack yan, kasalanan nyo yan. Kasalanan nyo yan kasi hinders nyo check kung kanino kayo nagpadala. Which is, tulad nga lang sabi ko, pinakita ko sa inyo, yung unang padala ni Mrs. sa July, na-accept ko yun kasi may password yun. I don't know kung yung sinasabi niyang May, nagpapadala pa si Mrs. pero noong May, wala kaming pinadalhan. I don't know kung totoo yun. I-check namin yung pera sa account namin at kung meron, i-update ko kayo kasi ayaw ni Mrs. buksan yung kanyang account sa kanyang sa kanyang cellphone kung kasi kinontak ko na rin si Mrs. kung may bumalik. Iniisip pa niyang pumunta sa bangko, hindi pa niya magawa-gawa ngayon, gawa nga ng syempre may mga bata, no? Kaya iniisip niyang pumunta sa bangko para mag-inquire o kaya ipasok yung kanyang debit card doon sa machine para makikita kung may dumagdag na kasi nga yung pera niya na nandoon is may natitira pang something 800 plus na pambayad sa iba pa naming bills, life insurance ng mga anak namin, car insurance, house insurance. Andun pa kasi doon kinukuha yung sa account niya. Yung 500 na i-transfer niya sa akin, pambayad namin yun ng bahay lang na sa mortgage namin nitong katapusan kasi ang sahod ko is katapusan pa. Ayokong ma-delay kasi pag na-delay ka, non-sufficient fund ka sa bangko. Kaya ikaw, Big Mac Burger, ito yung sagot ko sa mga patotsada mo sa akin na akala mo gumagawa kami lagi ng video para makagain kami. Huwag mo na lang kami panuorin para hindi ka mainis. Ang point ko dito, gumagawa kami ng video ito talaga totoong pangyayari. Hindi ako gumagawa ng mga kung ano-ano mang klase ng video. At yan, big shout out nga pala ulit sa kay Sister Michelle Pascual. Ipa-plus ko yung kanyang picture dyan na totoo na talagang nangyari sa amin ito kasi siya yung kumontak mismo. At gusto ko ring i-shout out yung kanyang mister ni Sister Michelle na si Eugene. Ito, i-message niya sa akin kasi tinanong ko yung asawa niya kasi nung paggising ko tinawagan ko na agad ito kasi may message siya kasi gusto. A few inches later. Guys, magandang araw, nagbabalik ang lakay. Tuloy lang yung update natin kaganina. Ayan si Ma'am Michelle, kausap ko sa tinawagan na niya ako kasi sabi ko sa kanya return call mo ako. Ayan, sige, paliwanag mo nga ma'am kung sister kung anong nangyari doon sa bakit yung $500 ko napunta sa ibang account o yung padala ni Mrs. ko napunta naman doon sa ibang account. Paano nangyari yon? Kasi pinakinggan ko yung yung kwento mo. Pinanood nyo talaga? Oo, hindi ka naka-auto deposit. So hindi naka-register yung phone mo sa auto deposit. So yung previous na may-ari niyan, yung si Christy Elvis na naka-register sa account niya, yung phone number na yan. O so ibig mo sabihin, yung si Christy Elvis na yon, siya dati yung may-ari ng phone ko. Oo, na naka-register yung auto deposit sa kanya, kaya sa kanya pumasok. Since sa'yo, hindi mo ini-register yung phone number mo para sa auto deposit. Pero kung ini-register mo yung phone number mo, sa'yo mapupunta yon. O kasi sa akin na yung number. Yeah. Oh, ganun. Kasi nangyari na yun sa kaibigan ko. Pero siya yung sinwertihan. Siya yung nakakuha ng 50, yung parang ikaw. Oh, siya yung nakatanggap. Okay. Yeah, kasi sa kanya hindi naka-auto deposit yung phone number. Ang naka-auto deposit sa kanya is yung email. Oh, email. Okay, yan nakagandahan. Okay. So kung i-auto deposit mo kasi mas safe yung auto deposit Oh, ganun ba? Na yun, yeah. Exact yan kasi kapag hindi ka naka-auto deposit, pag may nagbayad sa'yo, hindi mo pa natanggap yung pera, pwede nila i-cancel
Okay. Pero kung auto-deposit, direct yan sa account mo, no matter what. O kaya nga, hindi kasi ako nag-auto deposit kasi baka mamaya, natatakot ako baka gano'n na mangyari. Ang nangyari nga instead na naka-auto deposit pala yung previous owner ng ng number ko na yan. Siyempre, mas matagal sila dito eh. Oo, yeah. So siya yung may-ari noong phone number na yon na i-register niya as auto-deposit yon. Kaya sa kanya napunta. Oh, kaya pala ganun ang nangyari. So, Pero advice ko lang sa'yo, yung auto-deposit is safe kasi hindi pwedeng i-cancel yun pag na-send na sa'yo. okay. Kapag yung sa'yo na kailangan pa ng password, what if ibang password ang binigay sa'yo, tapos nakuha na yung item or whatever, wala na, makakancel nila yon. Doon ka mas, nagpapasalamat naman ako, ma'am. Saan pala kayo dito sa Canada? Sa Saskatoon. Saskatchewan. Na kaninang umaga kasi na-check ko yung message nyo at nakita ko rin na mayroon kayong ipinost doon sa na-contact nyo nga pala. Sabi ko naman sa sarili ko ay nagpapasalamat naman ako dito sa taong ito kasi concerned siya sa kababayan nating Pilipino at gusto ko ring gawan ng vlog ito. Kaya kanina nung nag-uusap tayo sa sa phone, sinabi ko talaga yung mga gusto kong sabihin sa iyo doon at ayun na nga yung nangyaring ganyan. Sabi ko hindi naman talaga namin alam. Sabi ko kaya nga nung una nagpanic talaga kami. Siyempre sino ba naman, first time namin mangyari kasi yun eh. 500 yun eh, oo. Nung una, naririnig ko lang, nagluluto ako, asawa ko yung dahil alam ko yung mga ganyan auto-deposit. Sabi ko, mamaya, papakinggan ko ako lahat yung sinasabi niya. Ngayon, i-analyze ko paano nangyari sa kanya. ano palang trabaho nyo, ma'am? Sa core contractor ako. Equipment. Sa contractor kayo. Kala ko sa bank din kayo nagtatrabaho. Hindi, core contractor, yung mga heavy equipment dito sa Saskatoon. Kurban tractor. Okay. Yeah. Kapatid ko nagtatrack rin, pero yun, kanya lang din yung pangalan. Kaya nga sabi ko nagpapasalamat naman ako kasi kahit paano yung nakausap yung message nyo lang. Ayaw ko kasing mag-message sa hindi naman ako sigurado kasi ang daming nagko-comment sa akin doon. I-search mo yung pangalan may lumabas nga. Yeah, so yeah. Sinubukan nyo lang. Sinerch ko yung pangalan niya, tapos nakita ko Manitoba. Taga Manitoba ka din, sabi ko, nagtanong lang ako. Oo. Sabi ko, pwede bang sabi ko, kunwari kaibigan kita. Sabi ko, may friend ako na parang nagkamali ng transfer sa pangalan mo. Natanggap mo ba or ikaw ba yung person na nakakuha ng pera? So yun, nag-respond na siya. Okay. Yun yung sinabi niya, yung mahabang yun. Kunwari kaibigan kita kasi baka hindi niya ako i-entertain. Oo. Kung hindi ko sabihin kaibigan kita. Oh. So tapos yun ang sinabi niya na nakuha nga daw niya, nakita niya yung pera. So tinawagan niya daw yung bangko niya para alisin niya na sa account niya. Pero actually, pwede niya alisin yun sa account niya eh. Pwede niyang ibalik. So, automatic niya, yeah. Oo, tapos yun nga sabi niya na tinawagan niya na raw, alisin na yung phone number sa account niya para hindi na magkaroon ng ganong agarya. Okay. Tapos tawagan niyo nga raw yung bangko niya para makuha daw yung pera. Ito nga, doon natin malalaman kung makukuha niya talaga. Oo, Pero dapat makuha. kasi sabi na nga niya, 'di ba, mayroon na siyang waiver na ipinost sa Facebook, kaya nga nakapost nga rin sa Facebook. Kaya gagawin ko lang itong video ito, guys, kasi ang daming mga nagbabasa sa akin na gumagawa lang ng kwento para lang magka-views. Hindi ako gumagawa ng kwento lang para magka-views. Ito is vlog talaga na kung ano man yung nakikita ninyo, ipinapakita ko na maaring mangyari sa inyo to. At least kung mapanood nyo man ito, is makakatulong. Ayan si Ma'am Michelle, 'di ba? Michelle Pascual. Oh, yan yung tumulong sa akin, taga Saskatchewan pa. Kumbaga sa isang province pangagot namin yung tumulong, taga dito rin sa Canada. Ayan, nakita niya at siya mismo ang kumontak doon sa Crystal Beast na yon na nakatanggap ng pera. Hindi rin kasi siya makadeny, gawa nga ng yung email na dumating kay Mrs. is automatically deposited yun sa email. Yun yung confirmation. Mayroon pang confirmation doon. Kaya yun. Yeah. Oo, tinanong ako kasi mahirap din naman yung hindi muna
na akong magtanong. Bali, mahirap dito sa Canada yung pag ganon. In-admit naman niya, honest naman siya. Oo. So hopefully, talagang makuha mo yung 500. Oh. 500 is 500. Ang mahal lang. Oo, pambayad namin ng bayon eh. Kaya nga sabi ko, napapaiyak na nga lang ako nung nawala yun. Sabi ko, magsisisiyan pa kami mag-asawa. Sabi ko, wala akong magagawa. Hindi naman ako yung nag-send. Ikaw ako sa kanya. Kaya si Mrs. ko, ilang araw yan hanggang kaganina pa yan na wala sa mode. Hindi siya makagalaw. Siyempre first time yan nangyari sa kanya. Pambayad namin ng bahay eh. Hindi naman tayo mayaman, ma'am eh. Ayun ang nangyari yan. So, kahit hindi 500 yan, pinagtrabahuhan natin yan eh. Oh, kaya nga eh. Kailangan nating Mm. sabi ko, ma-message nga ato, wala namang mawawala kung hindi i-try, di ba? Oo, kaya nagpasalamat ako kasi kahit papaano nandiyan kayo na mismong tumulong sa akin, kumontak sa akin. Nag-alala lang kasi ako at saka nakita ko rin kasi yung Crystal Beast na yon, yung kasi ang daming nagko-comment na i-search mo sa Facebook, makikita mo. Nakita ko pero ayoko naman mag-message kasi hindi naman ako sigurado, baka hindi nga siya yon. Yeah. Oh. Yeah, ako din naman, hindi ako sigurado, pero mas magandang Nag-try sasabihin is magtatanong ka. nag-try lang kayo, oo. Yeah, nag-try lang ako kasi parang sabi ko, taga-Manitaw pa siya, so there's chances na yun yung babae. Yun yung Yun yung babae, kaya sabi ko, itatry ko nga, baka makatulong. kaya ang laki nga ng tulong kung sakali man, pero hindi pa namin na-check sa bangko kasi sabi ni Mrs. sa akin, ayaw niyang buksan sa kanyang cellphone yung baka nahack nga yung cellphone niya, yung kaya pagka pupunta na lang daw siya doon sa bangko, i-update ko rin kung natanggap na talaga namin yun, i-update ko rin, at kung sakali man i-forward mo sa kanya yung video, ayan, sasabihin ko natanggap na namin para maging clear din naman. Kasi ayaw din naman namin. Sa online banking, nag-online banking ba kayo? Online banking po yung Ayun, makikita niyo doon kung ibinalik na. Actually, sa CIBC nga, kung hindi pa niya maibalik, hindi niya alam paano ibalik, sa CIBC, pwede mong i-request money transfer. May option doon. Titignan na lang namin kapag talagang ibinalik na, kasi sabi naman niya dun sa message niya sa'yo, nakontak na daw niya yung bank para sa ganun, nag-sign pa daw siya ng waiver para sa ganun ibalik yung pera sa amin. Pero ayaw nga ni Mrs. buksan yung kanyang online banking ngayon kasi nga na-trauma siya dyan sa nangyari. Kaya sabi ko, sige kako, pagka na lang, pag uwi ko, asikasuhin natin, i-update natin, at pagka natanggap namin yung $500, since sinabi naman ni Crystal Beast na ibabalik niya yung perang yon, i-update natin ang mga tao para malaman nila na talagang may nangyayari talagang ganito rito. Tama. Kasi wala namang masama dun sa sinabi mo, in-inform lang ang tao na kung sakaling mangyari, alam nila gagawin din. Oo. Be aware sa i-transfer, ganyan. Oo. Yeah, wala ka namang masamang pakay dun sa ginawa mo. Para lang malaman din ng tao nangyayari talaga. At siyempre sabi ko nga kung hindi na may balik sa amin, ipagpapasa Diyos na nga lang sa amin na yun. Wala na kami magagawa kasi wala ka nang magagawa. Kasi tinawagan namin ang CIBC, ang sabi ng CIBC noon is kailangan mong kontakin yung pinadalhan mo. Hindi nga namin kilala ako ang pinadalhan ni Mrs. Number ko to, pero hindi ako nakatanggap ng mga notification na pinadalan ako ng pera. So kinontak ko rin ang ECU, which is yung bangko ko, wala naman daw din nare-receive. Ang advice din sa akin, yung nagpadala mismo ang kontakin yung kaya ibinalik din kung ano yung sinabi ng CIBC sa Mrs. ko sa akin. Kaya sabi ko, kaya na lang natin, pagpasa Diyos na lang natin yan. Sabi ko nung paggising ko kaninang umaga, yun nga, mayroon kang message sa akin, chinek ko nang nag-usap tayo ng sandali kasi nga nasa work ka, nasabi mo nga, nagpapasalamat ako, sabi ko, nang dahil sa inyo ma'am, ang laking tulong sa amin yon. Oo, sana makuha mo, sir. Sige, thank you ma'am. Pagka mapunta ako ng mag-message lang ako sa Saskatoon, baka pwede mag-meet kasama Mr. mo. Ano pangalan ni Mr. nyo? Eugene. Shout out na lang kay Sir Eugene at sa iyo ma'am. Maraming God bless to you and to your family. Sana mas marami kang matulungan. Sana mag-meet tayo balang araw. Thank you at yan. Thank you.
Thank you to you, Christy, too, and we will update you once we get the fund in our account. Sabi ko, ayun. Tapos si Ma'am Christy, ito si Ma'am Michelle, kung sakali matapos ang video ito, isisend niya sa iyo yung itong video na ito kung mapanood mo rin. Thank you, Ma'am. Okay. Sige, sir. Thank you. Thank you. Okay, okay. Thank you kay Sir Eugene. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank Okay. you. Bye-bye. Okay. Yan, guys. Ayan, guys. Ayan. Ito karugtong lang yung yung sinasabi ko sa inyo kaganina. Ayan, nakausap natin si Ma'am Michelle at siya mismo ang kumontak at i-update ko sa inyo kung natanggap talaga namin yung pera at uulitin ko sa inyo, guys, uulitin ko sa inyo, hindi kami nagpapabricate ng anumang klase ng video. Lalo na ako kung ano yung nangyayari sa buhay ko, what's happening in my life, I'm sending you, I'm sharing you all this para malaman nyo. Ito ay vlog, vlog lang ito, hindi ito scripted. Kasi mas mahirap kung scripted ang vlog mo, hindi mo alam kung saan ang route nun, hindi mo alam kung anong susunod mong sasabihin. Pero kun ano na talaga yung nandiyan, yun na lang ang pag-usapan ninyo, yun ang topic, yun ang content, yun at yun na yun. At sana nakapulot kayo, i-update ko kayo. Guys, thank you for watching at salamat din kay Ma'am Michelle Pascual at kay Sir Eugene na kanyang mister. God bless you, Ma'am Lisel and Sir Eugene, sa inyong family. More blessing to come for you, Christy. I will update you if the fund is in my wife account. Thank you and God bless. Bye bye. Lakai Tracker.